laban na to. Good morning! It's day 4 in Japan. So we're in Osaka. So, ano tayo dito? Halika dito. Yan. Mainit pero sobrang lamig. Tignan mo yung snow. Wow! At the back. Ay, kumukubo. Bigyan malamig. Yan ang snow. Kunin mo. Hindi daw niya kaya yung lamig ni Mother. Super cold, guys. It's negative 8 degrees, bliss. My God, ang sakit ng kamay ko. Hello, ma. Ay, Diyos ko po. Naka-frozen kami. Frozen ano? China, wala ka frozen. Dalo. Yung kamay ko naninigas. Sa Poro Tower, ayan lang. My God. Hindi ko matagalan yung walang guantes. Sobrang lamig. Pero ito yung mga gusto kong weather. Ay, me. Dakalo. Hi, Mother. Hi, me. Ganda. Ito yung famous clock tower sa Sapporo. Snow na. Sakay na kami ng bus. Hi, me. Grabe, yun yung snow. Super snow. You know. Hello, guys. Ayan na. Super snow. Kuya Joe, Olap. Super snow na. Ayan o. Hello mga kapatid. Guys, super lamig. Pero laban lang. Tignan niyo yung snow. Mother, come here. Yes, Mother. Katago siya doon. Mother. Balik ha. Ay, si Mother para siya. Para siya called dapper. Okay. Laban lang. Laban. My God, ang lamig. Makaparka yung super yoyo, oh. Grabe. Ay. Okay. Hi, me. So we're here at a local restaurant. So, kakain muna kami. Arapak kayo. Mother. Yeah. Daklo. Amy. Ganda. Kuya Joe. Ayaw. Kuya Joe. Pogi. Anong tako? Super lamig. Kain muna kami. Ito yung menu. BRB guys.
Kami. May kutsara na kamo. Seafood curry. Hello. Kuya Joe, hello. Hello. Ay ate, happy anniversary. Daki. Ready. So after kumain, dahil sobrang lakas pa ng blizzard sa labas, Camila, inasari na kang maso. Oo. So, andito naman kami sa Don Quixote. Don Quixote. And Daiso. Mi, yung sa tenga meron. Hi guys! Aray nila rin walda pero sige, pasukin na natin yung mga bangko. Tara na. Charot. Slowly ang paglalakad. Hello! Tak makapark ka. Grabe. Super lamig. Meron silang mga heating system sa road. Kaya pag yung umano sa snow, aray nila recall cafe yan. Hindi. Ayun na yung blizzard. Ay, Itchy Mundale. Itchy Mundale. Dale, dale. Dale, dale. Mag-snow lang yung sakyan, no? Sige lang, kung na kayo kapag malayo po na. Bakit? Lalagay na? Ako maglalagay, kita nyo. Sige, may maglagay ka. This is the Charo Canal. Ma, saan ka? Oh my God. At Charo Canal. Palaban kami. Hello. Ano ako ng hello? Super lamig, grabe. Kakapilos palsy yata. Diyos ko. Cranial nerve number 7. Facial nerve 10. Kasi walang kapatak-patak na bahagos, guys. Oh my God. Nag-frozen na yung mga kamay ko. Sobrang lamig. Negative 5 degrees ata, 8 degrees. Nice. Haru! Kamusta pa kami bukas yan? Sa Iseko. Oh my God. Bye for now. Hindi na kumikibo yung mga kasama namin. Mga... Te, mamamatay na yung mga kampa. Alam eh, si Edeline hindi niya na nararamdaman. Ang lamig niya kayo ng pagyakap ko. Kalas ko, mag-uwi po kami ng mga bangka. Sobra pong lamig. Diyos ko. Grabe. Ayan, dyan muna sila sa loob. Kasi hindi nila kaya yung lamig. Buti na lang ako sa akong polar bear. Char. Yung mamatay na lang sila pero mag-ice cream pa rin. Ayan o. So, we're here. Sana may... Hello. Yan, treat taste. More fries. Sarap. Hello. Ayun. Edeline, ay ko rin.
Ang sarap. Kahit malamig, wala makakapigil sa amin. Ang sarap. Jeep ni. Hi guys. Hello. Condensed milk. Sobrang tamis. Sarap. So we're here already sa mall na ban. So nakikita si Amy ng Starbucks doon. Tingnan muna namin kung makakabili kami ng ito na yung mga ginagawang gusto eme. Grabe. Guys, say hi! Ma! Grabe. Ay, festival mo yan. Sarap! Hello. Hello. Hi, man. Puro ramen. Sobrang pinipilahan talaga siya. Das ganz gut aus. Pero dito daw kami kakain kung sa Pilipino yung Sara balabagan niyo yun? It's Feb 1 of 2020. It's February 1 of 2020. Daklo? Daklo po kasi gusto ngayon pa ko. Dito kami kakain kinakabayan. Na-feature daw siya sa biyahe ni Drew noong Feb 6, 2017. So they offer yan. According sa Eme, dito daw ang birth ng ramen sa Sapporo. After 1 hour, natutumba na po yung kasama namin kakain. Sana all manyaman kakanan. Ito ba yung Japanese? Hello. Hindi, yung maliit, pasukin mo na dyan. Pasukin yung isa, yung babae. Nag-iisa yung... Hinalove. Handcrafted. Ano marami. Sobrang laki nung ano. Start niya guys. Super laki. Yan o. Sarap. Hindi na namin kaya. Sakay na kami ng taxi guys. For the blizzard. Palakawan dati. Kalamig. Tama. Agis, no? Bagya-bagya ka mo. Hello. Ito, kalamig na kalamig. Wanna build a snowman. Yan.